mauna ni Ron. Kinsa kaha baga kasama pod. Ang kakunayban sa aning pamilyang Biskaya, diha baga kasama sa Bureau of Customs. Ngano baga kasama nga nakalusot maning mga sakyanana. Nakuliktahan baka baga kasama buhis nga tarong sa ato baga kasama gobyerno. Doon ka rin sa straight to the point. Kinsa kay mga konsay ni Ane. Doon ka rin sa straight to the point. Wana, damay-damay na tani. Nag-anam na magkakasama o kagamay. Ang kalibutan magkakasama sa Baga Biskaya. Yan na nag-iya magkakasama sa Timothy Construction. Nga apil magkakasama sa pag-aimbestigahan sa komitiba ni Senador Marcolita. Doon ka rin sa straight to the point. Saan galing ang yaman ninyo? Saan galing ang yaman ninyo? Before kayo nagkaganito? Noong nagsimula kami sa DPWH. Doon ka rin sa straight to Mauna ni Ron. Alas 5:12 na. Niabag ka kasama ang pag-imbestigahan baga kasama sa kananaan niya Senado o niya niapod baga kasama ang pag-imbestigahan sa Bureau of Customs. Kini baga kasama baga pamilyang Biskaya. Daghan ang mag-imbestigar baga kasama di ay sa iya. Gawas anak baga kasama, apil pa na baga kasama ang BIR. O gagyan ni ang Bureau of Customs baga kasama karon sa baga sakyanan. Nga iya baga kasama nga nabatunan. Kon kini baga kasama ang naisgutan nga mao nga baga klaseng sakyanan, imported man nadeklara ba di baga kasama sakto? Doon ka rin sa straight to the point. Ala si BOC Commissioner ni Pomusino ningon baga kasama nga ila baga kasama ang lantawon kon kining 40 baga kasama ka baga sakyanan. Legal ba ni baga kasama pagsuod dinhi sa atong nasod Pilipinas pinagi baga kasama sa Bureau of Customs?